Medyo mataas talaga. Ay, hindi talaga medyo mataas talaga ang tubig. Hi guys, today is Sunday and we have a beautiful day, so we're going for a walk. You say hi muna mo. You say hi. Hi everybody. You show your face. There. Come on. Where we go there? Left. Show your face. Concentrate, mon bébé. Show the road now. Show the beautiful Montreal now. Yes. Straight? Yes, straight. Now, today the place go to the new overpass, walk people and bicycle, and very good to close to the water. And Show your face muna. oh, Josie. Bisan yung overpass. Bagong overpass to for walking and bicycle. And look at what they did. Nasa taas kami. Maybe it's this for the overview. And tignan nyo ang luwang ng ginawa nila. Ang taas. And ang sabi dito is 187 Very strong for 2,000 person. person. Ang ganda ng araw ngayon, mainit, may sun, pero ang lamig. Malamig pa rin. Ayan, very sunny. Pero malamig pa rin siya. Bago lang to guys, itong overpass na to ginawa para sa mga magba-bicycle and then for walking. And the people in the chair. And para sa mga taong naka-wheelchair, ginawa to para sa kanila. Ang maganda dito sa Montreal, dito sa Quebec, ginawa nila to para sa mga magbabike at sa mga maglalakad. Itong maganda dito sa Canada, talagang ginagastusan nila ang mga
bagay-bagay para rin sa ikakabuti ng mga tao. Level ng tubig, medyo malakas ang alon. Yan yung problema dito guys, pag masyadong mabilis ang pagtunaw daw ng snow. Ayan, there's a possibility na magkakaroon ng flood. Kaya yung ibang part dito sa Quebec na malapit sa mga tubig, under alert sila ngayon. Binabantayan. Ayan, malapit kami sa marina. Malamig pa dito kaya wala pang maraming boat. Look what I did sa scarf ko. Ang lamig pa rin guys dito. Nilalamig yung tenga ko. Ang sakit, grabe. Ang ganda ng araw pero ang lamig guys. Yan, ganyan kataas yung tubig. Where is the sun?